Hello! Kumusta? Kumusta ang ating mga katubig ngayong maulan na Thursday evening? So, kumusta po kayo? Kumusta ang buhay? Kumusta ang hanap buhay? Kumusta ang negosyo? Lalo na yung ating mga water refilling station business. Another Thursday learning program na naman po galing dito sa Living Water as part of our making our company relevant in this pandemic. So lagi-lagi po tayo, weekly po tayo, nagbibigay ng
mga learning programs na kung saan pwede kayong matuto, lalo na po yung mga merong water refilling station business. Pero before we proceed, can you please like, follow, and share our Facebook page para kahit papaano nakakatulong din tayo sa iba. Pasa-pasa lang naman ang tulong, 'di ba? Kami tumutulong sa inyo sa paraan ng pagbibigay ng mga learning lessons na ganito and how you can help others as well. Share nyo lang para din makita at mapakinabangan ng iba. Kasi alam nyo po, kahit sa mga water refilling station, wala naman pong nagbibigay ng mga ganitong learnings kasi hindi naman po talaga nila to ginagawa sa kanilang mga franchise or sa kanilang mga customer. Bukod tanging living water lang po ang nagbibigay ng mga ganitong learning programs para sa inyo kasi ang dami dyan, nag-Facebook Live or nag-YouTube Live. Pero wala namang sinasabi, puro lang nagbebenta ng equipment, puro lang ng i-etchos, diba? So, dapat hindi ganun. As part of our contribution, syempre, lalo na sa industry, lalo na sa living water, dahil syempre ang pagkakaiba naman ng living water sa lahat ng nagbebenta ng equipment is that talagang technical kami by profession. So that is why malaking factor sa amin yung mga pagtuturo. And just imagine pati pagturo ng pag-install, 'di ba? Pag-install ng water refilling station ay ginagawa na rin namin ngayon. So pag bibili ka sa living water, hindi ka lang franchise installer ka na rin at the same time. Dahil pwede mo na rin gawin, optional, 'di ba? Hindi yung fully dependent ka sa iyong supplier lalo na sa panahon ngayon kung saan very limited ang ating movement. And again, please like, follow and share our Facebook page. Ito pong page na to. And then, para naman dun sa mga watching from YouTube, please subscribe and share as well. Para may pasa natin yung mga tulong, yung mga learning programs na binibigay natin dito sa Living Water. At, ang topic po natin ngayong araw na to, ngayong gabi na to, ngayong Thursday night na to, is yung ating good manufacturing practice. Ano nga ba yung good manufacturing practice at bakit kailangan natin ito? Diba? So, I would like to share you the screen para makita nyo ang ating topic for today. So, ito, good manufacturing practice of a water filling station business. So, bakit nga ba kailangan natin yung mga ganitong mga good manufacturing practice? Siyempre, nagbebenta tayo ng tubig, nagbebenta tayo, tayo nagbebenta ng food, di ba? So, napaka-importante, wait a moment. Okay, napaka-importante yung ating mga learnings, yung ating mga matutunan, yung ating pwedeng i-share sa ating mga customers. And napakaswerte nyo po dahil we are making this open already compared before na talagang exclusive lang tong mga learnings na to sa aming mga franchise. Pero syempre, alam namin, maraming humihingi ng tulong sa amin dahil after nila ma-installan ay wala na. So ngayon, eto na po, isa sa mga learnings. At take note ha, marami na po kami mga learning sessions na binigay ha. Meron na din po kaming, meron na rin po kaming sa mga previous namin na mga shows, na mga programs, meron na po kaming papaano ba ma-differentiate or alin ba ang mas maganda, yung automatic backwash or yung manual backwash, yung pagkakaiba nito, paano ba mag-regenerate ng resin, ng softener natin, paano ba yung sizing ng mga tanks natin, ng mga FRP tanks natin. Ang dami na po nating learning, paano ba gumawa ng yung costing natin, paano ba natin makikita yung puhunan natin, yung kita natin sa water refilling station business, kung pwede tayong maging negonaryo. So, every Thursday, we are doing this learning program. Unang-una, nagpe-prepare kami. Hindi lang basta pumupunta kami magla-live at wala naman.
chika-chika lang. Hindi po ganun dito sa Living Water. Pino-professionalize po namin, kaya pinaghahandaan po namin. At ito ang kagandahan dito, alam nyo ba, yung isa sa challenge ng event, ng mga programs na to na ginagawa namin, kasi kahit ako, di ba nare-refresh din yung mga learnings ko, binabalikan ko rin yung mga lessons ko, binabalikan ko rin yung mga libro ko, di ba? So isang factor no bakit natutuwa rin ako sa weekly program namin na to is hindi lang po kayo ang nagli-learn, ako din na-relearn because syempre nakalimutan na natin sa tagal ng panahon na pinag-aralan natin. So, with this program, nakaka-relearn ako dahil I need to study again, di ba? I need to go back kasi dito sa Living Water, hindi pwedeng bara-bara. Being engineers, being technical people, ayaw naman namin na basta na lang mag-live nang wala namang kabuluhan. We're not gonna waste your time of watching here. So that is why we are making sure na the time you spend here are really worth it. So again, let's go to our slide. Water refilling station, good manufacturing practice. So again, Living Water lang po ang gumagawa ng mga ganito dahil syempre part po kasi yan sa ating standards being an ISO certified company. But ano nga ba yung good manufacturing practice or GMP? Pag sinabi po nating GMP or good manufacturing practice, ito ay sistema. This is a system for ensuring that products are consistently produced and controlled according to quality standards. Kasi alam nyo po, sa dami ng water refilling station, banat lang ng banat, kahit anong mga makina, hindi naman compliant, hindi naman pang-commercial, basta lang makapagbenta, walang standard, hindi pumapasa sa mga DOH laboratory, sige lang. Pero sa Living Water, that is the reason why na we really don't sell equipment na hindi fitted doon sa water quality nyo. Kasi pangalan po namin nakataya dito credibilidad po namin ang nakataya dito pag hindi papasa yung water quality nyo, yung product water nyo, doon sa mga standards na siniset ng FDA, siniset ng DOH, siniset ng PNSDW. So that is why napaka-importante sa amin yung good manufacturing practice na talagang nakaset up sa mga water refilling station. GMP is a set of regulations, codes, and guidelines for manufacturing high-quality products. So, dyan pa lang sa GMP, makikita mo na talaga sino yung matinong kumpanya, sino yung nagbebenta ng matinong makina, hindi yung basta makabenta lang, nahugutan sa kangkungan, binenta na sa inyo yung design. So, just imagine kung gaano namin minimake sure na yung pera na ini-invest nyo sa Living Water sa pagbili ng makina is really worth it. So, bakit importante ang GMP or good manufacturing practices? Because it helps a manufacturer like you, kung kayo ang water refilling station, you are the manufacturer of the water to better recognize, investigate, and take appropriate planned action to protect the consumer and marketplace from exposure to any potentially harmful ingredients or practices. Para sa atin, sa Living Water, napaka-importante sa atin yung ating consumer, yung ating customers na ma-ensure na they are drinking not only the safest, but of course, the best drinking water. So, in what way? Siyempre, meron tayong everyday part of our everyday manufacturing, processing of the water is our good manufacturing practice. Bakit pa kailangan mag-implement ng GMP? Di ba? Ang water station, process lang naman and then benta na ng tubig. Ganon. Hindi po ganon sa Living Water. Napaka-importante po sa amin na ini-implement ito lalong-lalo na ng mga active Living Water franchise. Bakit ko sinabing active Living Water franchise? Kasi merong ibang Living Water expired na, gumagamit pa rin ng brand at hindi na po sila sakop doon sa guidelines, strict guidelines na pinapa-implement ng Living Water. Kaya, pag meron kayong nakitang Living Water na hindi po ganito ang logo, di ba? Hindi ganito ang logo, hindi po yan active na Living Water franchise, and please let us know, please take a photo para po makita namin at talagang
makapag-legal actions kami kasi kapag expired ka na, hindi mo na pwedeng gamitin ang living water. So bakit natin kailangang i-implement ang GMP or good manufacturing practices? Is that to protect customers from illness caused by water. Gusto natin ang mga customers natin sa living water ay talagang assured. Kaya nga po sa living water, monthly tinitest ang tubig. Monthly, chine-check ang tubig. Monthly, chine-check ang equipment. Why? Because we want to provide you the best quality water as much as possible as part of our standard. So, merong principles yung GMP. Una, kailangan daw isulat, o di ba? Mag-formulate ka ng procedure. Kasi ang GMP is composed of procedure. At ito ang kagandahan kapag ka living water franchise ka, you don't need to write or formulate your procedure kasi given na po yan sa inyo. Ginawa na po namin yan sa inyo. And whatever procedures ang naset mo, you have to follow. Kasi yun yung standard na kailangan mong sundin. And you have to document every process para pag nagkaroon ng problema, meron kang traceability. Matitrace mo saang proseso nagkaroon ng problema. Kailangan mo ring i-validate yung iyong proseso kung tama ba, efficient ba, effective ba. And of course, you need to design facilities and equipment for your processing. And in this case, sa amin na po to, sa living water na po to, because we provide equipment for you and we provide layout for your facilities to ensure na you are following a good manufacturing standards or good manufacturing practice day to day. Of course, challenge dito is yung maintaining the facilities and equipment, di ba? Kasi marami tayong nakikitang water refilling station, ang dumi-dumi na, walang maintenance, hindi na masarap ang tubig dahil hindi maintained ang makina, hindi maintained ang facilities, ang dumi-dumi. So, ito, challenge ito. At yun naman din ang kagandahan kapag ka branded ka. May credibility. May credibility ka. Hello, Ma'am Jin. Good evening. Ingat din po kayo, Ma'am. Jello, kumusta na ang equipment ni Ma'am Jin? Okay na? Pwede na ba natin ipatugo? Sige. Kasi para makapag-start na si Ma'am, sayang yung time, sayang yung panahon ngayon, lalot na ang daming nangangailangan ng essential business. So hello pala kay Ma'am Joanne. So tinag niya si Goring Moraga. So mag-watch ka daw, sabi ni Ma'am Joanne. So again, yung pag-maintain ng inyong facility na malinis pa rin, gaya pa rin nung una, at yung equipment nyo well-maintained, this is a challenge for each and every one of you na nag-o-operate ng water refilling station. So, yung job competence, napaka-importante din na carry on to. Yung cleanliness ng pwesto nyo, yung mga controls or control measures dapat nakalatag. Part ito ng GMP standards nyo. And of course, audit. Kailangan din ino-audit. Sino nag-audit pag water refilling station ka? Pwedeng kayo ang may-ari. Kasi kung kayo ang nag-set ng process, titingnan nyo na carry on ba? Kasi sa iba, pwede naman kayong kumuha ng external auditor, pero sa case ng water refilling station, kahit yung manager pwedeng mag-audit, kahit yung may-ari pwedeng mag-audit. So, syempre, meron ding audit plan na tinatawag. So, titingnan mo rin ngayon kung saang aspect ka mag-o-audit kasi sometimes, like kami, being an ISO certified, random aspect yung ino-audit sa amin. So, kailangan sisiguraduhin mong all systems are in place, all documents are in place. Talagang regular monitoring. So, there are 5 components ang GMP. So, ano ito? People, di ba? They affects your good manufacturing practices. Number 1, syempre, tao. Premise and equipment, yung facilities mo, yung location mo, at yung makina mo. Because they form part of your GMP. Why? Because, syempre, they form part of the quality product that you are processing, di ba? May impact sila doon sa product mo. Process. Papaano ba ang process ng iyong produkto? Papaano mo pinoprocess yung iyong
mga products na dinedeliver mula sa una hanggang sa delivery. So, kailangan alam mo rin yan. Products, ano ba yung standard ng products mo? Nami-meet ba? Kasi importante na mamomonitor mo yan because of course, that is an important component of GMP and the procedures. So, lahat yon kailangan, pag ito, nagagawa mo, na monitor mo yung 5 components of GMPs or tinatawag na 5 Ps, kapag kaya nagawa mo properly, meron kang pang-anim na P. You'll have good profit. So why? Kasi syempre, na-implement, na i-deliver mo yung goods mo, na i-process mo well, maganda yung product mo, and then na i-deliver mo well, satisfied si client, so they'll come back for more, they'll be delivered for more. So that is why that is a good business for you, and if you have good business, you'll have good profit. So, pag-usapan natin yung tao. Ano ba ang kailangan na nilalagyan natin na standard doon sa tao? Education. Ano ba yung educational background ng tao na i-hire mo sa iyong business? So, kailangan i-define mo yon. Sabi nga natin, right? Formulate your system. So, kailangan naka-define yun sa iyong system. Health conditions and certificate. Pag nag-hire tayo ng tao, napaka-importante, merong health certificate, may medical certificate, lalo na sa panahon ngayon kung mag-hire tayo. Mas importante, pero even walang pandemic, importante pa rin, that's part of the protocol of doing your good manufacturing practice. At syempre, susundin nyo yun. Training. Kailangan matrain yung tao mo kasi pag hindi trained ang tao mo, hindi niya alam kung paano mag-process the way na yun ang dapat, na nagko-comply dun sa good manufacturing practices na tinatawag. Experience. Pwede namang merong experience, diba? Pwede rin namang i-train. Pero kung may experience, syempre, mas maganda. Kasi mas matuto. Pero sa operation ng water refilling station, hindi masyadong nagmamatter yung experience because we always train people. And for Living Water franchise or yung aming mga customers, kami po ang nagtitrain sa mga tao. Mula sa pag-operate, mula sa pag-manage, pag-operate ng equipment, pag-operate ng water refilling station business, kami po ang nagtitraining sa kanila. Kung paano po ang day-to-day operation ng water refilling station business. Siyempre, yung competence ng tao mo. Importante din doon sa overall production of good quality product. And yung commitment nila, syempre, delivery ito. Their commitment to good quality and their commitment to delivery is equally important to your success in producing good quality product and having customer satisfaction. Of course, naka-define din doon sa iyong guidelines yung job description. Ano ba ang job description ng bawat isa? At ano ba ang responsibilidad ng bawat isa? Aside from refiller ka, what are your other responsibility inside the store and for the operation of your business? Second, premise and equipment. Siyempre, yung pwesto mo, kapag sa amin, that is why very strict kami doon sa layout na kailangan na i-implement kasi yung layout po na binibigay namin, DOH compliant. Yung layout na binibigay namin ay talagang hindi lang basta makapag-set up ka ng water station according to standard. Bakit? Ayaw namin kayong magka-problema in the future. Gusto namin, let's start this right, so we'll end it right. Kapag kasi hindi tama yung layout mo, hindi DOH compliant, magkakaproblema ang kliyente pag secure niya ng business permit. So that is why sa amin pa lang, ini-ensure na namin yung layout na talagang DOH compliant. And of course, yung permits, kasi kung hindi compliant ka, hindi ka naman makakasecure ng permit. Yung maintenance of cleanliness inside your store. Bakit? Inside your refilling area, water to food to This is very sensitive na hindi po pwede na nako-contaminate. Orderly
Ito, challenge to sa mga water refilling station. Ramba guys, diba? Nasa kung saan-saan na yung mga galon, hindi maayos yung loob ng water station. So, meron diyang nakaspecify kaninong responsibility yung mag-e-ensure na everything is in order. Kung ang area for dirty containers, dyan lang. Area for refilled containers, dyan lang. Area for new containers, dyan lang. Kung saan nakalagay yung mga tools and everything inside your store. Equipment condition, kailangan din always in good condition ng equipment because pag hindi siya in good condition, you cannot produce good quality product. Right? So, napaka-importante, well-maintained and in good condition. Yung sanitation and hygiene inside your water refilling station. Lalo na ngayon, meron tayong pandemic, may mga safety protocol. So, if you don't have yet your safety protocol, please scroll our Facebook page. Meron po kami dyan. How to make a COVID-19 management safety protocol. So, actually, pasuyo nga ako, Jello, ng isa natin dyan, nakaprint. So, piniprint po namin yan and we post nandoon sa may table, sa may upuan. Yan! So, piniprint po namin siya at naka-display po to sa working area namin. So, papakita ko sa inyo ha, kasi sa amin, ganito po ang ginagawa namin. Okay, so ganito. So, nakalagay na po dito kung ano yung, yan, Living Water System Incorporated COVID-19 Management Workplace Safety Protocol. So, ito, prior to entry, so naka-process. Ganito yung mga binibigay namin or ganyan yung ni-lecture namin nung mga siguro last month pa yon, COVID-19. So, kung wala pa kayong COVID-19 Management Safety Protocol, you can check our previous live, yung COVID-19 Management Safety Protocol, and you can make your own safety protocol. But for those Living Water franchise and Living Water customers na bumili sa amin ng equipment, you don't need to worry. Given na po yan sa inyo. Kaya yun talaga ang advantage kasi less effort kayo dito dahil dinodocument na natin lahat. Okay, so balik tayo sa ating slide. So, again, yung sanitation and hygiene, napaka-importante sa panahon ngayon na meron tayong pandemic. Make sure to make your own COVID-19 safety protocol para hindi lang napoproteksyonan yung tao nyo, yung business nyo, at yung product nyo at the same time. Yung external environment, you have to consider yung water refilling station nyo ba, katabi ng basurahan, katabi ba ng sewerage, katabi ba ng mga pollutants, importante din yon. Why? Because syempre, mga airborne bacteria, pwedeng pumasok sa loob ng water station kung kayo ay katabi dyan. Meron ba mga open sewerage? So, you have to check that kasi para hindi ka mahirapan in the future. Maintenance of equipment, napapalitan ba yung monthly, yung quarterly, yung annually, regularly? Kasi ang daming water refilling station, process lang ng process. Wala na sa standard kasi hindi naman nag-maintain properly ng kanilang mga equipment. So, yun yung i-check nyo. Kasi part yun ng GMP. You cannot achieve good product, you cannot produce good quality product if your equipment is not well-maintained. Kapag hindi well-maintained yan, yung kanyang effectivity and efficiency, syempre, hindi na siya efficient and effective. Hindi na niya mabibigay yung tamang quality ng tubig na kailangan mo because wala na siya sa standard. So, that is very important on the premise and equipment aspect. Ito, process. Oh, nawala. Process, ito. Is the process yielding consistently good product? So, okay pa ba yung inyong produkto nyo? Is the process tama ba? Or merong mali sa process, that is why you don't arrive a good quality product? Clearly defined ba yung process mo? Like,
Paano mag-process ng purified water, di ba? Paano mag-refill ng purified water? Ano ang pipindutin, di ba? Ano ang mga gagawin? Paano pag-seal ng mga containers, di ba? Paano pag-store na? Kailangan po define yung process mo. Kasi di kahon, meaning kahit baguhan yung tao mo, hindi mahihirapan because there is a process already defined, di ba? So yan, process. That's under process. Under products, yung equipment design capability to process good products to meet government standards and customer expectation. This is the reason why dito sa Living Water, we really make sure na we only sell equipment once na-test namin ang water nyo. Kaya hindi kami pwedeng magbenta ng machine na hindi na-testing yung tubig nyo kasi kapag kamali yung equipment against sa water quality, sa water source nyo, hindi po siya magbibigay ng good products na mag-meet yung government standards and customer expectation. Kasi hindi siya match, mismatch. So dapat kasi maipasa natin yung product standards. Kanina po, meron kaming customers na hindi pumapasa yung kanilang tubig. Meron kaming inquiry pala, hindi galing sa amin ang equipment. So, eto yung dilemma kapag ka ang equipment provider na binilhan mo walang after-sale support, ang tagal daw dumating after 2 weeks. So, just imagine mo, patay na ang business mo kung after 2 weeks kasi servicean. So that is why napakalaking challenge talaga sa bawat isa. Pumili ng tamang kumpanya, pumili ng legitimate, hindi lang legitimate, pumili ng marunong talaga at merong commitment to serve their customers. So dito, i-check nyo, yun bang mga tubig nyo ngayon, yung mga water refilling station, pasado pa ba? Pasado pa ba sa PNSDW? Pasado pa ba yung standards na nakaset doon sa physico-chemical analysis? Or hindi na? Kasi yan yung challenge sa bawat isa sa atin. If hindi na pasado yan, then definitely we don't have good quality product. Kapag hindi good quality product, syempre, hindi masarap ang tubig. Pagdating sa procedures, dapat lahat documented. Nag-process ka ganito. Ilan yung flow meter mo? Ilan yung flow rate mo? Anong reading ng flow meter mo? Ilan yung TDS mo? Kailangan documented lahat ng process mo. Kailangan documented yung process ng product mo. Kasi kapag ka hindi documented yan, hindi mo alam kung saan babalikan. Pag may nagreklamo ng water product mo, may nagreklamo, ganito, saan ka babalik? So, napaka-importante, documented lahat yung procedure mo. Pati yung mga kailangang i-documents mo, kailangan pati pressure, processing pressure, product pressure. Kailangan meron tayong work instruction. Ano ba, para saan ba yung work instruction? Kasi, bawat process, may work instruction na tinatawag. May mga specification like, kailangan mong i-note down. Nag-process ka ng araw. Anong date ngayon? Anong oras ngayon? Ilan yung operating pressure mo? Ilan yung flow rate ng flow meter mo? Ilang GPM, 'di ba? Ilan ang TDS pagdating doon sa product? So kailangan may work instruction ang bawat empleyado, ang bawat process para siguraduhin clear lahat yung operating instruction. At syempre mga restriction. Syempre sa amin pag delivery boy ka, hindi ka po pwede sa loob ng water station. Bakit? Siyempre, maalikabok yung damit mo. Galing ka sa labas, maalikabok. Hindi ka pwedeng pumasok. So, may mga safety protocols, may mga restrictions dun sa procedure. Yung drivers and delivery boys, hindi yun po pwedeng pakalat-kalat sa loob ng water refilling station. Pero look at the usual water refilling station. Galing sa labas, papasok sa loob. Alam nyo ba, na kapag ka pumasok kayo sa loob, galing kayo sa labas, yung mga alikabok, na galing nyo sa labas ay nadadala nyo yun sa loob, mag-circulate yun sa loob, lalo na kung meron kayong electric fan, kaya bawal ang electric fan sa water refilling station, magsa-circulate sa loob at pwedeng pumasok sa tubig. Pag pumasok sa tubig yun, pwedeng makontaminate ang tubig mo at pwedeng magkaroon ng problema yung iyong kliyente. So we value our customers. That is why we really want to deliver good quality products. So pag may mga deviations, kailangan ma-record yan para ma-ensure mo. Halimbawa, ang deviation, isa sa deviation dyan,
Ops, ang TDS above 10 na. Siyempre may deviation na 'yon. Hindi na siya nagfa-follow sa standard. So dapat nire-record 'yon. Hindi yung parang wala lang. Kami on our water refilling station, dahil industrial yung aming equipment, everyday may random laboratory check kami. Everyday TDS naka-check po talaga 'yan. Kasi we are ensuring na yung dinedeliver namin sa aming mga kliyente ay really the best quality. So, for the information of everyone, Living Water lang po is the only water refilling station franchisor or equipment provider, equipment supplier that is an ISO certified. So, that is why meron kami nitong mga GMP na to kasi part kasi yun sa requirement sa pagiging ISO certified. Alam nyo ba kung ano yung ISO certified? Pag sinabi nating ISO certified, world-class products, world-class company. Bakit? Yung products and services na ino-offer ng Living Water, ibig sabihin, world-class international standards. At hindi lang po kami certified by kung sino-sino dyan. Alam nyo ba na certified kami by SGS, di ba? SGS is one of the world's best accrediting body. So, dito, pinapakita natin na kapag kumuha ka sa Living Water, definitely, you are at peace. You are in good hands. Bakit? Technical, process, di ba? Lahat according to standards, according to international standards pa. Hindi lang basta ordinaryong standards dyan. At syempre, member din po kami ng Water Quality Association USA, so nag-i-implement din kami ng US standards. So, dito talaga, in terms of standard, we are really very particular with that. Kasi syempre, kredibilidad po ang binibuild up ng Living Water. Ini-ensure namin na ang aming mga kliyente are getting nothing but the best equipment. Ito yung totoong best. Di ba? May naririnig ako, best water refilling station. Ha? Saan ka naging best? Nako, besh. Wag namang ganun, besh. 'Di ba? Best daw. Saan kaya siya best? Hindi ko maarok kung saang best. Alam nyo, besh, wag naman tayong ganun. Wag naman tayong nang uuto ng kliyente. Kaya the reason why na nagkakandak talaga kami ng mga trainings, kasi gusto namin yung kliyente natututo, hindi po nauuto. Kasi just imagine mo, kung pag-broadcast yung iba, we are the best. Ha? Laki ng hako. We are the Philippines #1. Ha? Because the last time I know, kami po yun. Bakit namin sinabing we are the best? In terms of what? In terms of technology. In terms of machine design. Tingnan nyo naman machine design namin. Ang layo-layo naman. Tingnan nyo specs namin. Ang layo-layo naman. ISO certified kami. International standards. Sila hindi. We have installed more than 6,000 water refilling station nationwide with clear record, diba? Talagang kaya naming ilatag ang record, hindi etchos-etchos lang. Kaya mga besh, bawas-bawasan ang pang-i-etchos, no? Kasi kawawa ang kliyente. Kung maka-broadcast tayo, kung maka-live tayo, kala mo naman. 'Di ba? Ang ganda-ganda ng machine, ang ganda-ganda ng quality. Maging totoo tayo kasi kami just sharing. Bago kami nung dumating kami sa industry, maraming nandyan, maraming existing. Maraming dumating, maraming nawala, maraming dumating, maraming nawala. You know what makes us sustain in this industry? Because we are transparent. We are honest to our customers. Hindi kami nang-i-etchos. 'Di ba? We are upfront in telling our customers kung ano ba dapat ang equipment na kinukuha mo, 'di ba? Hindi kami nagpapanggap. Bawal sa relihiyon namin 'yon, 'di ba? Bawal sa protocol namin 'yon. So dapat transparent lang tayo doon sa ating mga customers. Hindi yung hindi yung para lang makabenta. Isipin din natin yung ating mga customers after nila bumili sa atin, syempre isipin din natin yung business nila. Hindi lang yung tayo lang ang nabubuhay pagkatapos natin, tapos na rin kawawa ang ating customer. So yun yung mga bagay na kailangan pinag-iisipan din natin bago tayong nagsasalita. Kaya, okay, dito, isang patunay to. We are the best because we are the only
water refilling station franchise na ISO certified. Wala pong iba niyan. Kahit saan kayo maghanap. At hindi po biro, pumasa ng ISO at ang Living Water is an ISO certified company since 2009. 11 years na ISO certified, 16 years of experience in this industry since 2004. And still counting. And kami, masasabi ko, kami yung totoong the best, 'di ba? Kami yung totoong the best in terms of after sales support, talagang core value 'yan ng aming company. Patunay dahil ISO certified kami. Hindi po mas-certify, ma-ISO certified ang isang company kung walang after sales support. Kasi yan po yung core value ng isang ISO certified company. Customer service, customer satisfaction. Now, there are principles of GMP. Design and construct facility and equipments properly. So pag sinabi daw nating design, dapat tama. Hindi yung nakita mo lang nung magtrabaho ka, nung mag-technician ka sa isang water franchising company or water system, ginaya mo na without really understanding the logic. So, dapat daw design and construct facility and equipments properly. Pag sinabi natin proper, dapat tama ang design. Naku po, ang dami pong nagbebenta ng equipment, mali-mali po ang design. Minsan, pag nakikita ko, naaawa ako sa customer. Alam mo yung nauto ka, nakabili ka, akala mo matino, only to find out, nako, underrated ang mga design, underrated ang mga motors, kawawa po yung kliyente. Of course, as part of the principles of GMP, follow formulated SOP or standard operating procedure na ikaw mismo ang nag-set. Document all processes para masigurado mo na pag may problema, meron kang babalikan. Validate, audit all process regularly. On our case, we are having an internal audit quarterly and an external audit annually. Monitor facilities and equipment kasi syempre part ito ng iyong good manufacturing practice so that you can produce good quality product. So, sa GMP, syempre apart from the good manufacturing practices, kailangan nating ma-prevent yung contamination. Kasi common ito lalo na sa mga water refilling station and yung iba hindi cautious eh. Yung general employee hygiene is also very important. Yung washing, filling, cupping, and handling practices. So, pag-aaralan po natin to ngayon. Pag sinabi mong deal with contamination, contamination dapat ma-define mo, ma-control mo through your process because contamination starts with people. Diba? Yung mga tao natin, dyan nag-uumpisa ang possible contamination. Pwedeng galing sa food materials or galing doon sa mga supplies mo. Kaya napaka-importante yung disinfection procedure na kailangan mong ma-carry on every day. Naka-define yan. Importante. Packaging materials, pwede rin, di ba? Doon sa mga ginagamit mong packing, mga plastic, pwede rin sa delivery. Kasi contamination can be anywhere. It's just that you have to be really cautious and aware where it could be coming from. Okay. From people, diba? Hygiene. All employees working in direct contact with food contact surfaces, and food packaging must conform to hygienic practices. This protects against food contamination by microorganisms or unwanted material. Tayo ngayon, di lang microorganism, meron di lang bacteria, pati virus, binabantayan na rin natin, di ba? Na hindi mapupunta doon sa ating mga containers, hindi mapupunta doon sa ating product, lalo na sa panahon ngayon. That is why yung sanitation talaga and disinfection is a regular habit natin every day, every 2 hours sa ating water refilling station. Sabi ni Ma'am Jinjin, kaon while watching ni Ma'am Bell, sudan sabaw bariles. Wow!
Sige ma'am, sayang, di na ako nakakapunta ng Davao. So by the way for those who are watching from Ma'am Jin is from Sarangani province. So for those who are watching from Visayas and Mindanao, maayong gabi So manihapon tanin nyo tanan din si Ma'am Jin, nanihapon na. And for those who are watching from the Bicol region, just marhay na banggi, and of course for everyone, magandang gabi po pala sa inyong lahat. Okay? So, paano natin ma-prevent yung contamination? Of course, yung careless employee practices can cause product contamination, Di ba? Lalo na doon sa mga safety protocol natin. Yung ating pagre-refill, tingnan nyo kung nagre-refill, naka-mask, buti na lang ngayon, required na talaga ang mag-mask. Pero before, na hindi pa required, nako, ang daming hindi nagmamask. So ngayon, talagang importante yan. Bakit? Diba? Kwento tayo ng kwento. Habang nagre-refill, yung laway natin tumatalsik na pala sa tubig, nakaharap tayo. So those are careless practices that can cause product contamination. So the best way to avoid contamination is of course to prevent it, kasi lagi nga natin sinasabi, prevention is better than cure. So ano yung mga preventive measures para ma-ensure natin na nakasulat sa ating guidelines, naka-formulate sa ating system para ma-prevent natin yan? So how do we prevent contamination? Any behavior that could result in food contamination such as eating. Bawal pong kumain sa loob ng water refilling station for so many reasons. 'Di ba? Yung mga sigarilyo, bawal din po 'yon. Bawal nagsisigarilyo. Bawal kahit kumain ng chewing gum or other unhygienic practices. Kasi tingnan mo sa mga water refilling station, nagkakape sa loob, naiwanan, may laman pa, kinabukasan, inipis, 'di ba? Dinaga. So yung mga food na yan yung number one baits ng mga ipis na yan, mga daga na yan, na mga contaminants talaga. High contaminants para sa ating product. So, ayaw natin sila na nasa loob ng water refilling station. Kaya number one protocol, do not eat inside the water refilling station, lalo na sa refilling area or inside. Kasi may mga water station na naka kwarto-kwarto. Pero majority ng water station ay isang room lang. So, do not eat inside your water refilling station. Huwag magsigarilyo. Kahit chewing gum. Kasi yung chewing gum na yan, kung saan-saan yan didikit. Kung saan ididikit. So, very unhygienic yan. So, anything, tubig lang ang pwede nyong inumin inside water refilling station. Okay, so hygiene and communicable diseases, clothing. That is the reason why, na lagi namin sinasabi, ang driver, ang delivery boys, should stay outside the water refilling station. Bakit? Yung kanilang damit is carrying pwedeng alikabok, pwedeng virus, di ba? Na pwedeng papasok. So that is why bawal sila sa loob. Some of our living water stations, lalo na one in Manila, nag-set up talaga sila ng sanitary room. Like, before ka makapasok sa water refilling station, lalo na kung galing ka sa labas, meron talagang shower room. Magbibihis ka talaga ng pangloob ng water refilling station. Yung para kang nasa loob ng hospital, so that's how they treat, kasi part yan ng standard ng living water. So sila nag-set up talaga sila ng ganon. Yung hair. That is why, sa loob ng water refilling station, aside na dapat naka-lab gown ka or nakadamit ka na pangloob lang, hindi pwede yung panglabas, malinis talaga. Yung hair mo dapat nakatali din kung babae, at kung lalaki dapat naka-hair cap. Hindi po pwedeng pakalat-kalat ang buhok. Yung ating mga personal habits na pwedeng mag-cause ng contamination, like hindi tayo naghuhugas ng kamay. Dati nang required sa water station yung hand washing habits. Pero ngayon, nadagdagan, because of the pandemic, because of the COVID, kailangan talaga, required talaga natin na every now and then, wash your hands. Wash your hands before refilling, di ba? Wash your hands before going out. So talagang ngayon, very frequent na ang hand washing natin because of this pandemic. Personal effects on jewelry. Pag nasa loob ka, naka-duty ka sa water refilling station, bawal po yung mga alahas. Bawal po yung, para kang, isipin mo, nasa loob ka ng hospital. Naka-duty ka sa hospital. Bawal alahas, bawal yung mga, kung ano-anong mga hair extensions or kung ano man.
Bawal din kung may sakit ka. Pero sa ngayon, kahit ubo, sipon, kahit anong mga symptoms ng COVID ay hindi na rin talaga. Pero way back before, pag may mga illness and diseases, bawal po talagang mag-duty kasi pwede mo yang mai-transfer sa tubig. Pag na-transfer mo sa tubig, mai-transfer sa inyong kliyente. So yung visitors, importante na pag may visitors kayo, may proper hygiene, may change room kayo, may wardrobe kayo to be used inside water station. Bakit natin sinasabi itong visitors? Like kami kasi naka-corporate account kami or naka-industrial account kami. Our customers are really inspecting us before our contract and every year as we renew our contract. Talagang pumupunta sila. So meron talaga kaming mga lab gown for them, merong mga booties for them, merong mga hair cap mask for them. Hindi sila pwedeng pumasok sa water refilling station as is kung saan sila galing at kung ano ang suot nila. So, ang mga empleyado natin, kailangang maligo araw-araw. Nakita nyo, yung ibang mga water refilling station, parang hindi naliligo yung mga trabahante. So, kailangan galing na rin yan sa owners na i-impose na dapat araw-araw maligo yung ating mga refillers, lalo yung nasa loob ng water refilling station. Hindi dapat nagpe-perfume, walang pabango, walang mga aftershave cologne kapag ikaw ay mag-duty because those are considered contaminants. Kaya po sa water refilling station, hindi po advised na maglagay ng mga air freshener, hindi advised na maglagay ng mga kung anong pabango dyan. Why? Because those are possible contaminants to our water. So, ang pwede mo lang ilagay dyan, uling na nag-a-absorb ng amoy, di ba? Odor. So, yun lang ang pwede mong ilagay sa water station. Pero yung mga pabango like office, mga air freshener, bawal po yun sa loob ng water refilling station because those are considered contaminants. Alahas, baka yung singsing mo, yung earrings mo, yung bracelet charms mo ay sasama doon sa water sa pag-refill mo dahil naguhugas ka. So, talagang bawal yung mga ganyan. False nails or nail polish, bawal din po yun sa water refilling station. Kasi pumapasok yung kamay natin sa container. Hinuhugasan natin yon. Kasi sa living water, we are cleaning the bottles inside and outside. Sinasabo natin pareho yon. Fingernail should be trimmed short. Hindi pwedeng mahahaba ang kuko kasi sumisiksik dyan ang dumi. So, napaka-importanteng nakatrim ang mga kuko. So, please inspect your refillers, your people working in your water refilling station. As much as possible, use gloves para mas hygienic ang ating processing. And of course, no eating and drinking. Again, paulit-ulit yan. Production employees, hindi po pwedeng kumain sa loob ng water refilling station. Siyempre, sa clothing, everyone must wear pants and covered sleeves while inside the refilling area. Nakita nyo dati, merong nakapost sa television, water refiller, nagre-refill, naghihilamo sa lababo ng refilling station, doon na nag-toothbrush, naka-sleeveless pa. Bawal po yun. So, kailangan, standard protocol natin, tandaan nyo, this is our lifetime business and we have to protect our business operation. Dapat merong separate shoes sa loob ng water station kung ikaw ay galing sa labas. Pag lalabas ka, dapat iba ang sapatos, iba ang gagamitin mong footwear sa loob ng water station at sa labas. As to our water refilling station, lahat ng nasa loob ay naka-boots. So, hindi po pwedeng open toes to be worn in the production area. Kasi syempre basa, 'di ba? Basa yung water station. Kung ikaw ay naka-tsinela, syempre na-expose din yung paa mo sa tubig all the time. So that is why napaka-importante na naka-boots. Hello, sir. Wait ha, parang hindi ko makita. Hello, Sir Fatung. Watching from Riyadh, KSA. Hello po, sir. And ingat po kayo dyan. Client na natin, Jello, no? Si Sir Fatung. Yun. So, personal belongings and street clothing must be stored in locker room. So, dapat sa ating mga water refilling station, dapat po nagpo-provide tayo ng locker room. Kasi, doon po dapat yung mga ginamit ng ating tao na damit sa labas, hindi po dapat ipasok sa loob ng water refilling station. Siyempre, kung wala tayong locker room, alam nga namang isampay natin yung mga damit nila sa labas. So, part ito ng mga renovation na gawin nyo to make sure merong store or
storage room or locker rooms para doon sa mga gamit ng mga inyong mga empleyado. Water filling handling practices. So sa pag-refill daw natin, make sure refiller is washing hands with soap, di ba? Refer to proper hand washing procedure. Di ba mayroon namang hand washing procedure talaga tayo? Ilang seconds, di ba, bago tayo naghugas, ano yung procedure? So meron yan. Prior to refilling. Importante yan, na part of your protocol. Dapat wearing face mask all the time si refiller. Hindi yan tinatanggal, lalo na sa panahon ngayon. Use hair cap all the time para yung buhok hindi lilipad at sasama doon sa inyong container, sasama sa loob ng inyong bote. Sa pag-refill at sa pag-seal ng mga containers, i-check nyo to ha, yung paggamit ng heat gun, position the heat gun not too close to the seal. Medyo malayo-layo yan ng konti para hindi masunog yung ating selyo, hindi mabutas. So meron yung distance at ang atin namang heat gun ay meron ding speed. Diba? May 1 and 2 din yan na adjustment para mas malakas o mas mahina. So, part yan ng training na ginagawa natin sa turnover ng ating water refilling station. All bottles coming in must be treated as dirty and must be washed with antibacterial soap. So kami, we recommend antibacterial soap. It's colorless and odorless at hindi lang yan. Yung kanyang ingredient is specially formulated for bote. Kasi pag gagamit po tayo ng mga antibacterial soap na pang plato, pang grease, wala namang grasa yung ating container. So dahil sobra niyang tapang, mas madaling mag-fade yung kulay ng mga containers natin. That is why, ang nire-recommend namin, and we really specially formulated galing sa aming home care and chemical division, talagang nag-formulate kami ng soap para sa mga containers, container friendly. Si Ma'am Sir Archil Zaragoza, kailan po yung schedule for demo installation? Almost 1 month na po yung machine dito. Saan kaya ito, sir? Kasi usually kapag ka nag-deliver kami ng makina, once na nakapagbigay na kayo ng picture ng inyong pwesto, na-approve na ng aming engineering, naka-comply na doon sa pareho ng binigay naming pwesto, dapat mag-i-install na rin. So, question is Sir Denver Samson, mas okay po ba na may aircon o fan? Okay na po. As per DOH standard, sir, hindi po dapat na mag-electric fan. Lalo na po kung mag-refill tayo kasi iikot po yung alikabok. So, that is why napaka-importante na kapag, lalo na mag-refill tayo, no electric fan. Aircon is advised by DOH standard. Sabi ni Ma'am Christine Limen, good PM. Meron ba kayo niyan sa Davao Branch Home Care Products? I-check ko ma'am, pero yung sanitizer para sa bote ay sanitizer para sa bote ay meron tayo niyan sa Davao, yung wow na colorless at odorless. Sir Orchil, kung Siargao, Sir Orchil, kasi galing po dyan ang aming technician. Surigao din yung Jello, di ba? Si Gilier, galing Surigao. So ngayon, nasa Davao. So pa-check ako, sir, kung sino kayang account officer ni Sir Orchil, kung approve na ang pwesto. Kasi yun naman usually ang inaantay namin, compliant na ang pwesto nyo, ready na for installation, so that we can make the schedule. And please, since Siargao po yan, please also, sir, check kung ano ang requirement para makapasok sa inyo ang ating technician. Kung ano ang mga requirements para makapag-comply din po kami. Kasi ang nangyayari, bawat lugar na pupuntahan ng technician ay iba-iba po ang papeles na kukunin. So kahit nakakuha na kami ng Siargao dati, ay expired na po yun, kukuha na din po uli. Kagagaling lang dyan, sir, Surigao. Si technician namin nag-install din. So, pa-check ako kung may approval na si Sir Zaragoza para ma-line up na rin natin sa installation. Habang kasi right now, I think, ang ating technician ay na kay Ma'am Christine Limen. So, ini-install po yung kanyang Davao. Ngayon ba yon or bukas?
Ngayon. Ngayon si Ma'am Christine. So, again, going back to our slide. Pakicheck mo daw, Jello, kung sino. Kay Ivan. Kunin mo kay Ivan. Parang wala pang approval sa amin, sir, ang Zaragoza. Sayang. Galing na sana doon. Kung na-approvan, ay ano na sana. Pakicheck mo kay Ivan. Okay? So, ito po yung actual natin na panghugas na ginagamit. This is specially formulated. Yung kanyang material na ginamit dito ay plastic bottle friendly because this is specially formulated for plastic bottles. Hindi po ito specially formulated for plato. Kaya kung ginamit nyo rin to sa plato, hindi rin namin to ina-advise because pag ginamit nyo sa mga dishwashing, di ba? Ang sanitizer dapat nakaakma rin doon, like mataas din yung anti-grease niya, di ba? Dito kasi naka-lower yung grease kasi wala namang grasa ang wala namang mantika ang mga containers natin. Pero mas pinataas natin dito yung antibacterial formula naman niya. So dito 55 pesos lang per liter. Plastic container friendly soap sanitizer. So ito po ay formulated natin especially para sa mga water bottle containers para tumagal yung lifespan. Hindi na worn out kaagad, lalo na yung mga kulay. And meron lang akong iaano doon pala. Ito pagka ginamit nyo, baka magtaka kayo, less bula po ito. Binawasan po ang bula dito. Why? Kasi hindi naman ibig sabihin mabula, malinis. Ang naglilinis is the antibacterial formula. Ang bula is just a reaction yan, di ba? So, reaction lang yan sa pagkuskus mo. Hindi ibig sabihin mas mabula, mas malinis, no. Ang naglilinis, it's the formula, it's the soap formula na meron dyan. It's the antibacterial formula yung nagdi-disinfect, hindi yung bula. Kaya namin to sinadya na less ang bula. Bakit? Maaksaya po sa tubig ang mabula. Di ba? Pag mabula masyado, madami ka pong tubig na kailangan para maghugas ng tubig. And remember, ang dami na po nating tubig na tinatapon. We cannot afford to throw more. So that is why. And for those who are looking for alcohol gel and alcohol dahil may chemical division ang living water, meron po tayo niyan. Pwede po kayong bumili niyan dahil talagang kakailanganin niyo yan sa inyong mga water refilling station. Kailangan natin yan as part of the COVID management safety protocol. And of course, yung personnel natin, do not leave gloves, mask, etc. lying around while on break. Kasi kalimitan sa atin, nagkaalat na lang yung mga gamit natin kapag ka-break or kapag ka nag-end yung ating duty. So, hindi po pwedeng ganon. Crates, boxes, containers, or buckets must not be placed directly on the floor. Kasi merong guidelines si DOH na at least 1 to 2 inches from the floor. Hindi nakalatag lahat sa floor. Kaya po, kahit pipings po namin sa water refilling station sa pag-install ng makina nyo, hindi rin po nakalatag yan sa floor. Naka-elevate po yan ng 1 to 2 inches from the floor as part of following the DOH standard. Yung mga walis, dustpans, dapat merong specific na lagayan, hindi nakakalat lang kung saan-saan. And then as to our product, keep hand contact with the bottles or containers to a minimum. So as much as possible, hindi yung lagi nating hawak. So meron talaga siyang storage area, minimum, and that is the reason why yung mga bottling companies, yung mga bottled water, na naka-automate kasi more hawak, more prone to contamination. So check your filters, membranes, flow meters regularly, and laboratory results regularly to make sure you have good quality products. So yung filter, merong monthly, merong quarterly. So yung membranes, depende sa water quality nyo at depende sa volume ng water na pinrocess nyo. Yung flow meter nyo, tingnan nyo kung nagdudumi. At napaka-importante yung laboratory test nyo, pumapasa regularly. Meron tayong semi-annual or 2 times a year physico-chemical analysis at meron tayong monthly bacteriological or HPC test. So, kailangan pasado natin yan all the time. Refilled bottles or containers should be always kept covered. So, pagka na-refill mo na, automatically right then and there, tatakpan mo na yan. Because pag hindi mo natakpan yan, pinabayaan mo yan, pwedeng ma-contaminate yan.
Sabi ni Ma'am Cory Argilias, saan po bumibili ng water bottle sanitizer? Ma'am, sa amin po. Marami po kami niyan. Kami po mismo nagmamanufacture niyan dahil meron po tayong chemical division. Bakit? Chemical engineer po ako. So as to our equipment and containers ha, yung ating containers including those holding rework are properly labeled and are kept covered. Lalo na yung mga lagayan natin ng selyo, lagi po nakabukas yun, hindi pwedeng tray lang. Bakit pag tray mo lang nilagay dyan, naaalikabukan po yan. Pag naaalikabukan tapos pinapantakip mo doon sa bote mo, pwedeng makontaminate po yung ating tubig. So that is why all your trays, yung mga supplies nyo, mga selyo nyo, mga label nyo, put it in an enclosed containers. Use white cabinets to store seals and labels. So, pwede din kayo mag-color code ng inyong mga containers. And syempre, yung ating mga garbage must be kept covered as well at dapat everyday itatapon. Kasi punong-puno po yan ng water refilling station. Sabi ni Ma'am Cory, meron na ba kayong schedule ng online seminar? Ma'am, malapit na pong matapos ang aming video. So, dino-document namin kasi iba kasi yung personal na interaction, iba yung video. Gusto namin ma-cover lahat. So, tinatapos na lang, nasa editing na po yung video namin para makapag-conduct na po tayo noong technical training online. And going back to our slide, sa mga trapo, color code your trapo as well. Para iba yung trapo pang bote, iba yung trapo pang lababo, diba? Iba yung trapo pang makina. So, hindi po pwedeng pare-pareho lahat because you are just mixing or that is very prone to contamination. So, color code your trapo. Kasi iba-iba dapat, pati yung map nyo, iba din. So, kailangan ma-ensure nyo na nakalagay itong color coding sa inyong procedure para yun ang magiging process ng inyong water refilling station. Sa ating premises, keep unscreened doors and windows closed. Bawal po ang refilling station na nakabukas sa mga bintana at mga pinto. Bakit? Papasok po yung contamination, papasok yung alikabok, pwedeng makontaminate yung product mo. Report any pest or evidence of pests such as flies, insects, mice, droppings. So, importante na meron din tayo, kung meron tayo nito, mga ipis, meron tayong mga daga or langaw, kailangan po magpa-sanitize tayo, kailangan po magpa-pest control tayo regularly. Sa amin, bilang an ISO certified company, quarterly po ang standard namin, nagpi-pest control po kami. Part of the procedure that we are doing as an ISO certified. And that is one of the requirements because that is the protocol that we have defined. Equipment, return tools and attachment to their proper place after use. So, diba, kung may mga ginamit yung mga tools, sisiguraduhin yung naibalik yan bago kayo umuwi. Check product surfaces before starting equipment, remove any foreign objects or dirt, at saka yung equipment ha, dapat everyday din yan nililinis. Lalo na as before you go, kailangan pinupunasan walang alikabok yung ating mga equipment, hindi yung nanggigitata po ang ating makina puno ng leakage. So, importante na walang leakage. That is why po gumagamit kami ng UPVC pharmaceutical grade industrial quality para ma-address po ang leakage. Hello, Ma'am Ispra from Riyadh, watching from Riyadh. Naku, ingat po kayo dyan. And replace filters regularly. Napaka-importante na pinapalitan natin yung mga filters natin regularly kasi isa to sa mga contamination na nangyayari kapag hindi tayo nagpapalit ng filter, bumabagsak po ang ating laboratory analysis. Ensure yung UV lamps and quartz leads are below 8,000 running hours ha. For those who have your water refilling station, nagpapalit ba kayo ng mga UV after 8,000 hours? Or hanggang umiilaw pa, ay ginagamit nyo pa. Hindi ho po pwede. Pati yung quartz leaves nyo, ano yung quartz leaves? Ito yung tubo sa loob kung saan nagpo-protect sa ating UV lamps para hindi mabasa. Pinapalitan din po yun. May shelf life lang po sila.
para magiging efficient. Do not lean, sit, or step on product surfaces. Alam nyo, minsan sa water refilling station, ginagawang upuan ang mga containers. So, pa-observe nyo po yan. Ginagawa na ngang upuan yung containers, nakataas pa yung paa, nakapatong sa containers. So, importante po to na ma-check nyo ang inyong day-to-day operation. Do not handle products with either cut or infected hands. So, that is why pag may mga sugat, hindi advised na maging refiller kasi exposed ka doon sa tubig sa pag-refill. Do not engage in horseplay. Ang iba, naglalaro sa loob ng water refilling station, naghahabulan. So treat this business seriously. So yung mga, lalo na yung mga water refilling station operators na hindi serious sa trabaho, lagi niyong isipin pag nagkaroon ng problema yung inyong boss, yung inyong branch, yung inyong store, damay-damay kayo, mawawalan din kayo ng trabaho. So, dapat may malasakit tayo. Keep hand contact with bottle seals and product to a minimum. So, lagi naman po yan. The more that minimum yung contact, the less possible of contamination. As to the sanitation, keep contact surfaces clean and free of contamination from tools, cords, cleaning utensils, machine parts, plastics, and papers. And part of the sanitation, nagsasanitize po tayo ng floor every day. Nagsusonrox po tayo ng floor, nagkuchlorinate po tayo ng floor every day. That is the reason, huwag po kayong kumuha ng equipment na nakalapag lang lahat sa sahig. Mahirap pong mag-sanitize, mahirap pong mag-disinfect, at yung dumi ay sumisiksik doon sa mga ilalim nun. As much as possible, nothing on the floor, dapat naka-rack lahat or naka-skid type lahat. Clean all spills promptly, lalo na to, di ba? Normal naman talaga ang water refilling station basa, kaya may required talaga kami ng mga drain, di ba? Mga floor drain, so that pag may basa, madaling ma-eliminate kasi may maraming drainage na nakalagay sa floor. So, kasi takaw-aksidente po ito. Kapag madulas yung floor nyo, pwedeng madisgrasya yung inyong mga empleyado. So, keep your floors dry. Keep everything off the floor and the area clean and floors swept. Work area should be cleaned regularly throughout the shift. So, every time, talagang clean. Keep your immediate working area swept or dust mopped, wipe or mop up spilled liquids promptly. Pag may basa, mop agad. Pag may dumi, wipe agad. Pwede mong i-dust mop. Clean the floor around the work area after completing a job and leave your work area clean at the end of your shift or end of your business operation. Clean as you go. Bago po kayo umalis, bago po kayo umuwi, siguraduhin malinis lahat. Malinis ang equipment, na-mop ang floor, na-sanitize ang floor, nakapunas lahat, malinis lahat. So, theoretically, categorically, clean as you go. Receiving and storage, di ba? Yung ating mga pag-receive galing sa kliyente, yung mga empty containers galing sa client, nakasanitize na po yan ngayon. So, make sure yung meron kayong COVID-19 safety management protocol, sinasanitize po pati yung delivery vehicle tires natin kapag dumating at bago umalis. So, ensure that all pallets and materials are kept at least 18-inch away from the walls. Hindi rin siya dapat na nakatabi sa gilid. Di ba napapansin nyo? Maraming water refilling station nakasiksik sa gilid talaga. Meron yung space required as to DOH standard. Inspect torn bags and boxes and then repair if appropriate. Kung may mga sira-sira na, dilapidated na, syempre kailangan na po nating palitan. At yung mga dumadating na mga boxes natin, supplies natin, containers natin, bago po natin ipasok sa water refilling station, siguraduhin po nating nalinis muna natin sa labas, lalo na kung merong mga alikabok, kung merong dumi, bago natin ipasok. Hello, Ma'am Moderisa Untong Tayuan, watching from Riyadh. God bless po. Nako, marami tayong viewers usually no, na nasa Middle East. Ano ba ngayon, Thursday? Friday naman ang ano nila. Friday naman ang parang Sunday nila. So, going back to our slide. So, pagdating sa mga filters, kailangan yung proper rotation ha. First in, first out tayo. FIFO, i-implement natin yan. Kung ano yung una natin binili, kasi nag-i-stock din tayo. So, una natin binili, yun ang una natin gamitin. So, yung rotation natin, first in, first out. First bought, first use.
Handle products carefully to avoid spilling. Do not return products to the production line after they have touched the floor or any other surface that is not clean. So, syempre, ang tubig, pag natapon na, alangan naman kunin mo pa, ibabalik mo pa sa container. Of course, you cannot do that. That will contaminate our product. For maintenance and repair, ensure that area is segregated from production by use of tarps or plastic separators. Kami ang ginagawa naming plastic separators from the refilled and from the clean bottles against the unclean bottles, yung mga galing pa sa kliyente, kakarating lang. Alam nyo yung plastic separators ng mga freezer vans, yung nadidikit na plastic na parang kortina. So yun, ginagamit po namin yun kasi nagdidikit siya eh. So para siyang wall at the same time. Maganda siyang separator. Do not leave maintenance supplies in the product zone. Return all tools and attachments to their proper place after use. So make sure na hindi makalat. Ensure the production area is clear of all tools and hazards before production starts. So dapat talaga ma-implement mo yung clean as you go. Kailangan linisan muna bago magsi-uwian. Para pagbalik nyo, malinis, diretso kayo sa production. Visitors to production areas should always be accompanied and must be appropriately dressed. Hair coverings, booties over street shoes, gloves, sleeve covers. So meron talagang official kayong ipaprovide na damit para sa loob. So as for us, we are selling lab gowns and we are providing that ever since para sa aming mga customers kasi kailangan talaga natin yung hygiene sa loob ng water refilling station. Yung ating delivery, kumusta naman po? Ano ang ating pan-deliver? Open ba or enclosed? Siyempre, mas enclosed, mas maganda. Pag open, dapat hindi nakabilad lang dyan ng buong araw yung tubig mo. Dapat passing lang. As that would also affect the quality of your water kung buong araw nakabilad ang iyong container na may tubig. So, mas maganda kung enclosed. Okay? And then, ito, para doon sa mga water refilling station ha, na naghahanap ng promo, naka-promo po ang aming slim containers ngayon. 120 pesos lang yung isa, buy 20, get 1 free pa. So parang alam mo, magkano na lang lumalabas? Parang lumalabas na lang 114 pesos. And remember, this is until August 15, 2020 only. You only have 15 days to go for this promo. Sayang. Parang lumabas nito 114 pesos na lang ang isa. Napakamura po nun kumpara sa market price na 125 to 130. So, take this, grab this opportunity para makakuha kayo ng murang container. At kung gusto nyo namang mag-dealer ng container, ng mga plastic container, pwede kayong maging dealer for as low as 50,000 pesos. Pwede na po kayong maging dealer ng mga containers natin para makapagbenta rin kayo sa lugar nyo at kahit personal consumption nyo, mas mura. Kasi ang presyo po namin sa dealer is 105 to 107. 110, depende sa kategory ng dealer mo. So, at least, somehow, makukuha mo ng mura kung lalo na kung marami ang demand mo. Ngayon, meron po akong tanong sa inyo. Bakit ka pa bibili ng equipment sa iba kung sa living water the best na? Bakit? Okay? Best equipment design, wala pong mas maganda in terms of design sa equipment ng living water. Lowest price, mamaya bibigay ko sa inyo yung presyo ng living water kasi minsan kasi naaano tayo nai-intimidate tayo. Living water, biggest brand, prime brand, Piolo Pascual ang endorser. Parang minsan nakaka-intimidate, akala natin mura. Hindi po, kami po ang may pinakamurang presyo. Best quality machine, kung sa tibay talagang walang mas titibay ng makina namin. Kahit yung kinabit namin 16 years ago, ay still operational until this time. So sabi ni Ma'am Darisa Untong Taiwan, Ma'am, nag-install din kayo ng water refilling station sa Tacurong City. Yes, ma'am, kay naaming office sa Davao. So, nag-install tag Tacurong, na atay mga franchise sa Tacurong. So, please let us know. And ma'am ha, if you want to know more about this business, attend on Saturday. May webinar kami, private group. So, hindi po siya nakapublish online. So again, best quality equipment, wala pong tatalo sa tibay, sa kalidad ng equipment ng living water. Hindi po yan etchos, totoo po yan.
Best after-sales support. Bakit? Proven po kami, ino-audit po ang aming customer service ng ISO and we are rated 97% highly satisfied ng aming mga kliyente based doon sa survey form na binibigay namin sa aming mga kliyente. World-class standards. Bakit? ISO certified kami. Wala namang ibang ISO certified. Kami lang. Kaya world-class standards products and services, nandito na lahat. So bakit sinabi kong best quality, best equipment? Ito, 3,000 GPD, 21 stages, purified, fully automatic, naka-computer controller. Hindi pareho sa iba na parang bahay, circuit breaker lang nakalagay. No. Ito po, kompleto, installed, may pipes and fittings, may tangke. 200,000 lang. So just imagine, kaya natin sinasabi dito, mura, kung sa mura, wala pong mas mura pa sa amin. Ito pa, 3,000 GPD, actual itsura po ito ha, 21 stages, purified setup, semi-automatic, 175,000. Sino pa bang pwedeng tumapat dito? Ito, nakikita nyo, nakaskid, ang ganda ng makina, ang ganda ng design, ang tibay po niyan, tapos ganyan lang ang presyo. Kaya wala pong kayang tumapat niyan. Kaya kung sa kung mura, naku po, ito, 21 stages mineral setup, semi-automatic, 107,000. Diba? May mas mamura pa ba dito? Wala po. So, ito yung pinaprove namin sa inyo na kung sa pamurahan lang, wala pong mas mamura sa amin. Why? We're the biggest importer sa lahat ng water station. Kung nag-import sila, pwede. Pero nasa volume po ang labanan. We are the biggest importers, so that is why. Ito, 14 stages, mineral setup, semi-automatic, 90,000. Matinong makina at 90,000. So that is why, in terms of lowest price, wala pong mas mamura pa kaysa living water. Marami lang itsusero at itsusera na nagsasabing mura sila. Dare nyo to, specs to specs. Sabi ni Sir Rom CL, watching from Zabarte, Quezon City. Thanks for this. Yes sir, if you have water station, magagamit mo po yung GMP na shinare natin dito. So again, let's go to our slide. So dito, 90,000. Matinong makina, kaya mo mag-produce dito ng 200 containers a day. Hindi yung tag 70,000 na 60 containers a day lang. Hindi naman talaga pang commercial. Ito commercial equipment. So just imagine kung pamurahan, wala pong mas mumura sa amin kung specs to specs pinag-uusapan natin. So do you want to know more about the water refilling station business? Gaya nga kanina, sabi ko ka, Ma'am Modarisa, attend our webinar. You don't have to come to our Taguig office. You don't have to come to our offices. Just have stable internet and let us know if you are interested so we can book you kasi hindi na po siya public. Hindi niyo na po siya makikita kung hindi kayo part noong webinar kasi may bibigay po kami sa inyong link para po makapasok kayo sa webinar. Bakit po hindi public ang aming webinar? Naku po, ang dami po kasing manggagaya, sorry to say, pero alam nyo, pati word namin, pati proposal namin, pati sinasabi namin, Sus Mariosep, ginagaya na po ng iba. Sana besh, sabi ko nga kanina, sana besh, wag ganun. Wag gaya-gaya. Diba? Pati ba naman lahat ng sinasabi namin, ginagaya nyo na. So, minsan talagang kawawa yung kliyente kapag walang alam. So, dito kaya namin kayo pinapa-attend ng webinar so you would know more. Ano ba mapag-aaralan nyo dito sa webinar na to? Paano ba gumawa ng feasibility study? Paano ba gumawa ng business plan? Para malaman nyo, mag-work ba yung business sa lugar nyo? Feasible ba ito sa location nyo? Kaya nyo ba yung puhunan dito? Magkano capital expense? Magkano bang kitaan dito? Gaano ba katagal yung return of investment ko dito? Ano bang makina ang kailangan ko? Ano bang product ang kailangan ko? Ano ba ang gusto ng kliyente ko? How do I assess my market? Diba? Dito, tinuturo po natin lahat. Kaya napakahaba po nito. 5 oras. 5 oras because we want you to know every details of the business. Hindi po pwedeng bara-bara. Hindi po pwedeng chika-chika lang because
daan-daang libo ang involved na puhunan dito. So that is why we want you to know more. Transparent talaga dito kasi sa living water. Sinisigurado natin dito na kayo ay matututo at hindi mauuto. Tandaan niyo po yan. Ang daming gumagawa niyan. Ito pa, isang patunay na best ang living water. Bakit? Kami lang po ang water refilling station na digital. May mobile app. Kaya if you want to go on digital as well, download My Water mobile app and have your water delivery at your fingertips. Di ba? Yan ang mga best. Yan ang mga Philippines number 1. Yan ang mga Philippines best. Hindi yung claim-claim lang. Trip-trip lang ng i-claim. Prove it. Di ba? Ganun naman talaga dito. Sa living water, we don't claim things that we cannot prove. Isa pa, yung ating libreng bayad center negosyo. Alam nyo ba na ang promo namin ngayon, kapag bumili kayo ng living water franchise, libre na yung bayad center negosyo. So just imagine, hindi ka lang nagkaroon ng water refilling station business, nagkaroon ka pa ng bayad center. So yung bills mo, bills ng kapitbahay mo, bills ng customers mo, eh di sa'yo na, di ba? At ang maganda dito, unique business proposition, we pick up bills payments. Walang gumagawa nun. Dito lang to sa living water business concept. So may water ka na, may water business ka na, may bayad center negosyo ka pa. So just imagine kung grabe yung best deals na nakukuha mo dito sa living water. Walang etos-etos yan. Ngayon, kapag ka, sabi ko nga kanina, kapag ka ikaw ay kukuha ng makina sa living water, whether franchise o hindi, may edge ka dito. Bakit? Tinuturuan namin yung aming mga franchise sa lahat ng technical aspect, papaano mag-install ng water refilling station, papaano mag-repair ng water refilling stations. So just imagine, nag-franchise ka lang ng living water, hindi lang franchise ang nakuha mo, pati technical knowledge, naging technician ka na rin at the same time, wala pong ibang gumagawa niyan. Dito lang po yan sa living water. At yan, at talagang totoong walang etyosan yan. Talagang totoong walang gumagawa niyan. And, wait. End of slide. So, yun. End na pala nung ating slide. So, again yun yung mga learnings na pinoprovide natin for today, for this Saturday night Facebook Live natin. So, again, please like, follow, and share our Facebook page. Itong page na to, Living Water Maine. And please also subscribe our YouTube channel, Living Water, para pag may mga bagong videos, may notify din kayo. And ito yung challenge ko sa mga nagkiklaim na pinakamasarap daw ang tubig nila. Excuse me, engineer kami. We are the best designer of equipment in our industry. So challenge ko sa kanila. Kung talagang, kasi ang dami ring nagpapanggap na engineers So ang challenge ko, pwede po tayong mag one-on-one technical challenge, di ba? Pagalingan ng sagot sa technical. Kung talagang engineers kayo, sige, challenge. Friendly challenge lang. Kasi dito sa business, hindi naman natin kailangang magsiraan. Pwede namang, we can coexist kasi alam nyo, napakalaki ng industry. Pero ang ayaw lang namin, yung ang daming nagkiklaim na hindi naman totoo, ng uuto, di ba kung sa makauto lang, ayaw namin nun Kasi dito upfront tayo, prangka tayo kung ano talaga, anong makina kinukuha mo, ano dapat. So dahil madaming mapagpanggap, ang challenge namin sa inyo, sige, one-on-one tayo, technical challenge. Diba? Maraming, kahit sino, magbato ng question ng technical para mag-explain tayo. At dyan natin masusubukan, talaga bang engineer tayo? So, para dun sa mga nagpapanggap na engineer sila, if you are willing to take our challenge, message us. And then, yung mga nagsasabing number 1 sa Pilipinas, sige, challenge namin kayo. Number 1 kayo saan? Pinakamasarap ang tubig nyo? Hello? Parang wag ganun, besh. No? Wag magsisinungaling. Wag ginagawang ignorante yung mga buyers. Para, ano lang, di ba? Hindi naman kailangang magkiklaim ng mga ganyan, lalo na kung di totoo. Kasi minsan nakakainis pakinggan kapag hindi naman totoo. So again, if you are watching this
Yes, watching pa daw si Ma'am Moderisa. If you're watching this, I am challenging you. Yung nagpapanggap ng engineer, one-on-one, technical challenge po tayo. Via live, batuhan ng question, sagutan ng question, para mapatunayan natin sino yung totoong engineer. Kasi wag nating utuin yung kliyente. Magpakatotoo tayo. Kung ano talaga tayo, hindi kailangan magpanggap. Alright? So, that is all for today's session. I hope para dun sa mga water refilling station, you have learned something. You know more because only when you know, when you can earn. Diba? Pag alam natin, never get into a business that you don't know the industry. Alamin natin, mag-aral tayo. Kahit po kami, hindi po natatapos yung aming pag-aaral. Continuous po ang aming aral at na-excite nga po ako sa mga learning sessions na binibigay ko ng ganito kasi syempre ayoko rin mapahiya. Gusto ko rin, very confident ako, and dito sa Living Water, kapag nagla-live kami, we do it professionally. Hindi lang basta makapag-live. Merong thought, meron kaming naituturo, meron kaming nai-impart na knowledge para may matutunan kayo. Hindi lang nagbebenta ng equipment. So again, from Living Water System Incorporated Top Management, mag-ingat po kayo. Thank you for today's sharing your time with us. Again, please follow, like, and share this post, this video, para natututo din po yung ibang tao. Para sharing lang natin yung mga trainings or mga learnings na binibigay natin dito sa Living Water. Again, magandang gabi po sa inyong lahat. Ingat po kayo. At sana matapos na po itong crisis natin. So, see you on next Thursday. Ingat! Bye! Guys, make sure you drink safe and clean drinking water. To order, check the nearest Living Water store in your area.